Umiiyak ako, guys. Kaya ka naman. Yes or no? Yes. No. Siyempre, Yes. New Year eh. 2024. Yes. Yes din sa akin. No. O sige, no. No. Yes. Oh my God, ano yan? Dami ko pa namang kinain kanina. Malalaman dito kung ano kinain natin. Meron tong specific na algorithm. Yes. Ako din, yes. Mukhang ano siya. Mukhang Mukhang social yung chocolate. mukhang social yung ano eh. Parang chocolate Lalagyan yung eh. fiyos. Yes. No. Isang baso ba yung papainom mo saan? Yes. No. So ano? Sino masusunod? Hindi, Ay! magkaiba tayo. Magkaiba tayo. Sabi ko na ibang So channel. dapat yes ako. Baka naman mag-birthday tayo ako dito. Yes ako. Yes ulit. Walang sound. Naganap ng sound. Yes. Ako yes. Ako no. Yes sa akin. Sige, yes. Wala kang tunog eh. Gusto kong malaman yung tunog. Baka mamaya Ito. may... Yan, yun yung tunog. Gagawa ko ba yan? Alam mo. Ako yes na ako. Ako no. Yes na na. Yes. Nakakaasar! Walang tunog. Nakakakaba. Feeling ko baka betchin to ah. Bay, okay lang. Hello, Blacks. Bye. Haluan nyo na rin na simento. No ako. Ako no ulit. Yes pa rin ako. No? Yes. Yes. No. Yes! Yes, bye! Kating libag. Ang jalap-jalap. Sa plastic galing. Baka napkin. Stop it. Get some help. Sa plastic galing. Basta may pogi dyan na okay lang. Lumangas ka. Yes na. Ako no. Yes pa rin ako. Yes, yes. Ako no. No. No, no. No ako. No choice ni. Ihi ano yun. Yes. Yes, sige. No sa akin, no. Yes pa rin. Yes. Ako no. Yes, yes, yes. No. Oh. Tubig galing sa siyot. Babalikan namin kayo kapag meron kami natikman dito, hindi kaya. Ba't sa'yo dyan mabaho? Ang bango niya parang may pagka-strawberry. Yung hininga mo na ako. No. Yes. No. No. Ako yes. No. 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 Feeling ko chocolate to, chocolate. Diba? Mina-mindset mo naman, sarap Oh, to, no. masarap to. Baka Totoo ano? ba to? Baka dumi to ah. Yes. No na ako muna. Yes sa akin. Yes. No. Yes. Sa akin ba yun? May piniga. Sa iyo yata. Hindi, papi. Parang ano, parang bagong labang panty yun. I'm so Ah, sorry. you missed that one. You missed half of your life. Kasi ako people pleaser. Ha? Parang may halong paa. No. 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 Yes pa rin. Ako yes. No. Yes. Yes. Parang sachet eh. Dami ko pa namang kinain ngayon. Masama yung kinain ko kaninang malunggay. Bahala kayo na. Ay! Parang amoy yung expired. Ano paborito mong pulutan, Mang Kanar? Pulutan? Chicks. Damn! Kaya piniritong... Next. Yes or no? No. Yes pa rin. Yes. No. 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 Oh, parang ang dami sa'yo. Anong inuuna mong kainin sa chicks? Yung buhok. Yes. Pul ka babay, nakapiring pa ako. May trust station si Totoy. No. Yes ako. Yes. Parang ano, Ay ano to, sinigang mix to. Ba't ganun? Amoy gasolina? Hininga mo talaga. Yes. Ano to No muna ako. No ako. No. Yes. Favorite ko ba yan? Oh. Narinig. Yes. O yung tigpipiso, yung blue anyel. Alam mo yun? Yung nilalagay sa beke. Oo. Yan. Yung pampatigas Oo. ng uniform. Yes! Lagay mo! ano yung pinakamahal na alak? Violet label. Yan ang iniinom ni Barney. Yes. Okay, yes.
No. Yes. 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 Yes! Kumain ka na ba ng almusal? Hindi pa, Papa Chris. O, tamang-tama. Di ba Yan, yung yan talaga. Ay, parang macchiato. May halong luto tayo, Mars. Oh, yes. Hindi matapang ako, yes. No. No. Wala ka na. Wala ka na. No. Wala na ba? Oo, 5 na sa'yo eh. Hindi, basta bawal lang naman ng consecutive. Oo. Ganun ba? Oo. Alin no? Ako, yes. No. Yes mo na yan, Mars. Uy, Soft drink. Lahat naman to edible. Ay, pa! Wow! Mukhang tiyan natin nabubula. Kaya nga eh. Uy, ayun na. Inaandar na. Uy, ayun na. Uy, mukhang may lumikas ah. Kaya makita. Ito pala yung laman na gulat. Oo, tanging oo ang masasagot ko sa pagkain kinain mo. Habang tayo'y kumakain sa hapag. Can we open? Take off our... oh my God. Ay, ang dami naman sa... Okay! Mukhang madami sa'yo eh. Ba't marami yung sa akin? Ang dami mo kasi yes. Sabi mo gusto mo lahat. Ano yan? Pwede ang wait. Ay, ang bango ng akin! Graham! Uy, shit. Scramble. Feeling ko masaya siya. Masaya siya mamaya pag upo sa banyo talaga. Pururot ko. Titingnan natin. Dapat. Pangit. Pinakarap sa akin si Christopher, sabi niya, pangit. Ako ba yun? Buti na lang, mas masarap yung naiiwan. Pero yung liquid, Nasusuka na ako. Ang sayo. Kakulay mo. Nga naman, oh. Masarap sa akin. Parang gustong ilabas sa pancit. Alam mo, mabilis ang dahil sinunguya ko. Bakit kami ginunguya? Meron eh. Hindi kaya ng blender eh. Yung kapag yung aso mo may sakit yun. Surprisingly, masarap siya. Feeling ko may just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it. Masarap yung akin, di ba? Ay. Asim. Naiyak ako, guys. Ang dami palang ano. Dapat nag-no ako lang. Kasi pag ikaw naghuhugas ka ng plato, parang yung salin ng plato tapos binlender. Parang ganun ang ano eh. Ayan mo ba? Ayan. Hoy, yeah. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Uncle Dagol po! Tanya Chinita po. Sa programa Feel Good Morning and Huwag niyo po itong gagawin sa bahay. Thank you! Invite ka. Ayan sa programa ni Diego Bandido, alas 5. Hanggang alas 9 yan, pero pagkagat ng dilim. Totoy na, 9 to 12 yan. Hindi yung kalimutan. Meanwhile, Susuka ko muna to. Okay. Love Radio. Kim lang. Pangit din. Kasahalo. Halit ito. Ayan pa, oh.